ka. Like, hi! Welcome to Ate Emma's vlog. Kain po. Birthday niya po. Tapos na ang puto. Daw na ang mukbang. Try ko kung makaka-copyright. Copyright na naman yung video. Saan ka na lang pupunta na? Yan na. Dapat mapupunta. Taba? Hangin mo kasi na asukal, oh. Paso namin ka wala may video. Yan, may asukal na. Ano tato bang? Wala ba malaki baso? Wala, ganyan lang. Nakasuka talaga. Pang Thursday. Ano ito may birthday? Ano yan? Inara na makita yung mukha natin. I-share ko. Pilit hinahablog. Pwede yung mayroon lang ang baba mo na yung maghalo-halo. Uy, buksan nyo yung mga YouTube nyo. I-subscribe nyo yung mga ayan. Sabi yung ganda ko dito na nalagay. Basahin mo nga kung sinong nandyan. Shoutout Julius Kalibuyot Vlog. Shoutout din. Klasik Vlog. Shoutout. Kay Ate Emma TV birthday. Masing Vlog TV, hi. Mga vlogger nyo sila. Mga ko yan, mga kaibigan ko sa vlogger. Hindi ba dito overnight? Ano, dito na lang tayo? Pala, nag-arrent na tayo ng isang hotel. Uy, ang yaman mo naman. Ito, bigay na lang ito. Meron dito, 150. Ilang oras, tapos tayo. Short, sige na, kayo na bahalang makiusap yan. Kayo nang bahalang makiusap yan, oh. Ako na lang po. Shoutout na siya. Single ka pa? Single ako. Yes, single pa siya. Single na. Hindi ko maano kasi hawak ko yung ano eh. Hi po! Okay lang. Uy, pa-open nyo yung YouTube nyo. I-subscribe nyo sila. Ano, kuha kayo ng ice cream? Wala ice cream dito. Wait mo tayo Ems, ganun ka. Kasi hindi pwedeng pag ganito eh. Maya na. Maya mo lang si Divine. Eh kasi gusto nila si Divine eh. Vlog? Ito bang, yung friend mo, ang ganda ng forever dyan? Ang ganda ng friend mo, sabi ko lang. Ganda pa mo eh. Yeah, I'm in the day of day. Open ko nga yung mo. Yung YouTube mo. Open yung YouTube mo pala. Bye! Kasi may video yun. Hello, baby! Yung sasarian yung nanay. Takraan. Uy, open naman yung YouTube mo. Dito ba? Oh, wait. Di ba kausap ako? Hello!
lagi siya. Ito pala subscribe, Nick. Oh, oh, ayan. Okay, after you talk. Ay, kami na, oh. Ito ka niya. Wala pa. Wala pa. Naon kami? Bye. Ayun. Emma. Mama mo. Hi, hello po. Hi. Ingat daw tayo. Kaya mo, Tagalog to. Syukran. Pinarabi. Kaya mo. Uy, dali na pa tayo day to day. Ang halo-halo na tubig na. Sama? Ay na po, hindi ka makakamin. Ano? Ikaw nga, at halo. Sige na, babay na. Kisang po ba? Bata pa mo. Bakit anak ko? Uy, parang napunta tayo doon. 2 hours na tayo. Magulang naman tayo. Wala space. Ano tema? Pupunta ba tayo doon? Saan? Pa-cruise. May magandang view doon sa yate. Tara, punta tayo doon. Pagkatapos ng day to day. Uwi. Anong oras na uwi mo dapat? Baka pwede na nila sabi tayo kung mo siya na gumawa ng shisha. Uy, nakalive ito. Huwag kayo maglalagta na. Sorry. Hello sa lahat. Tara na, ipabayag kita. Ano na? Kukunin ko yung bag. Uy, asan na yung pambayad ko? Nilabas ko na. Taga ka, uy. Saan mo nilagay? Saan na? Paano na yan sa bulsa mo? Kasi ipapabox ko to. Oh. Magalaw, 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 magalaw. Ano, hawakan niyo nga. Profile ko sa WhatsApp. Ang ganda ng profile ko sa WhatsApp ko. Bakit nag-rotate? Nag-rotate siya. Uy, pasan mo sa... Tingnan mo yung profile ko sa WhatsApp. Hello, salamat sa paglala. Masimlan ako ng single. Wala akong jowa. Sigurado, copyright ako. Copyright.
talaga, te? Oo, ikaw ang hinahanap. Hinahanap nila eh. Yung sa plot kong isa. Ang ganda niya. Ang ganda ng kasama mo, sabi nila. Asa ba to? Hindi, ayaan mo kasi mag-ano yan. Uy, bakit nag-ano na siya? Busy, si Pati. Sa press. Uy, yung halo-halo ko, kainin ko muna pala. 140 lang. Uy, halo-halo pa tayo. Pigit pa ako ano ko. Ito yung barya. Saan kayo kahapon? Pinamadam mo na? Nandun si mata? Oo, nasa sila ng tuwan. Ang kamis din po, ni mata. Kamis din yung boss ni mata. Meron pa lang yan eh. Parang paano tayo sabi? Oo. Ikaw naglagay ng asukal. Matapang. Haluin mo kasi. Isa pa to eh. Saka kumain ka rin ng cake eh. Uy, pausa mo. Sorry, mention again. Kasi mga tanirehan. Halo-halo tayo. Ako muna. Matabang nga. Isang dakot na kutsara. Kutsara Ako yan. Kailangan isang kilo. Ha? Diabetising ka. Isang kilo ang lagay mo. Pausa mo sa akin. Kaya Pakain niya lang sa atin niya. Beta mo dito. Maganda ka, oy. Isip mo sa oras ba? Virgin na virgin. Ang sexy mo rin naman. Bakla niya. Ano ko sa ano yun? Tangkutan ko no, alas. Ha? Ang gato. Basahan mo. Naghihintay ko pala. Pagpaling kita. Papabitin mo pa Hindi sa namatay. Hindi namatay. Wala. Dapat ano, sa isang ano na lang, yung pagkang ano mo. Uy, sama ka sa research sa pari. Mag-research sa pari ka. Oo, dapat na tayo mag-ano. Uy, dapat maaga tayo kasi mainit na kayo. Malalig naman. Yung kulay na pinag-ingatan ko sa part. Chararot ka. Kami dun sa research sa pari dahil kaya short. Bala ko pang mag-short. Iwi mo si Be. Ten. Nakalugong ano ha. Talagang nagharap pa, di ba yung talato palagi oh. Wala kami ah. Di ba yung lang gusto ang camel? Oh, wala kami. Hindi kami. Patay kasi eh.
Divine eh. Namiss niya ako sa ulang vlog. Kaya maingay. Subscribe! At Lima TV! Halo-halo tayo. Wala, hindi ko mahawakan. May gano'n. Sandig mo lang dyan sa kayo. Dapat sa ano ba ka? Hindi mapakali yung ano camera eh. Sabi ni Faisal, my friend, you come or no? So my friend, you want me to come or no? Yala, come now. You can? He crazy, I'm in work. What about your close friend that we want to that one? Uy, ano ba? Decision nyo. Tuloy ba tayo? Sabay kami sa office eh. Tara na, padatay pera. Papadala Tapos, pili tayo ng mga Tapos punta tayong date today. Wala tong shampoo. Bitbitin mo na lang yan. Ano ba? Ano na mo? Ha? 1:30 lang. Pwede na ano eh. Ganito yun. Pwede naman tayo dito tumuloy. Pwede tumuloy. Pag tutuloy tayo, 6 o'clock ang start. Tapos, 9. Wala. Pwede? Wala. So, ano tayo? Mamamasyon na lang tayo dito. Sa karama. Sa ibang araw na lang natin. Makakalabas ka ba ulit? Uuwi ka na eh. Hindi na. Sige, next. Pag-uwi mo na lang. Sama ka na. Pag-uwi mo, pagdating naman si Joy. Sanin muna nila Joy. Kami ni Joy, mag-swimming kami. Tumama ka mag-yes ulit kami. Ano lang tayo ngayon? Ano na naman tayo pumalit. Doon tayo sa ano? Doon tayo sa... Utang ina, buwan namin mag-swimming. Natala, nagluto na kami sa bahay. Picnic tayo sa... Pagpakos-pros na makalat, di mo na pakalay na oras. Hindi na bago kasi yung oras natin dahil sa sinado. Right pa natin ngayon. Alam mo yung schedule natin, tapos magde-dessert sa pare pa tayo. Oo, tara. Schedule natin yan. Tapos pa-summer na magbe-beach na tayo. Ngayon, saan tayo punta? Punta tayo sa ano, yung maya-maya sa Dubai Mall, yung fountain. Tapos yung Global Village. Global Village na lang tayo. Kasawa na ako sa Dubai Mall. Sige, doon. Parang Bilisan nyo na, para makabili tayo Ayun, sa dalang na tayo. Padala to, tapos bibili ng ano si Maling, tapos Global Village. shout out mo nga yung ano, gawin mo lang. Yung camera. Hindi, gawin mo lang. O, ganyan. Tapos na yan, kanina pa. Ay, Yan lang namin nanood sa'yo. Tara na. Tanong ko kung ano sasakyan pa sa Global Village. taxi. Taxi na lang, hindi na tayo mag-metro. Copyright yan, copyright. Diba, napakaputi mo rito. Sobra yung ano, Itin mo yun sa akin din ha. sa Beauty Plus. Maganda yung Japon. Pinasaan ko si Marieta. Ha? Pinasaan ko si Marieta. Kasama si si Rehan. Say happy birthday daw. Sabi ni Jowa Bells. Yala? Kung tayo? Ito, magpapadala si Divine. Magpadala tayo dito day. Para naman kayo. Global Village to. Alay dito? Last na, mag-taxi tayo. May oras ka pa. Alauna lang. Di ba hanggang
7 ka? 7 ba? Ayun ang oras. Diba? Pero ang global sinabang sa Pagkabi, sabi mo na. at least na ilang oras kayo. Umuwi ka na, iwan mo si Malin. Chararot, chararot. Tara. Uy, yung cake mo, eh. Thank you. Thank you, thank you. Ayun, kasi. Ano daw? Para sa'yo. Ha? Ha? Lanting, kapit. Ano, ilang tayo pinamit? Ukay-ukay. Oh, nagukay. May tres, 5. Ali ka na. Ah, sige, i-video ko naman yan. Deo, mali no? Ah, punta tayo sa ukay-ukay. Nagmamadali ba kayo? Hindi. Bibili tayo. Sige, mag-ukay-ukay tayo. Magtingin tayo, malin ng ano. Mga short pa ni, ano, Leo dito. Basta magtignan ko mga short pa ng lalaki. Ano ka muna dito sa loob? Maghukay man. Maghukay man. Vlog siya, vlog. Pasok tayo, tabilin muna na tayo dito. Sige na, bilhin na tayo dito. Oh, sige na. May ano siya, may camera. Hello guys, ayan. Pili na kayo ng mga ukay-ukay. Wala tayong plastic. Dios mío, ay, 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 me gusta como ella menea, ay, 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 oh my God, ay, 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 ella es una diabla, se nota, ay, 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 me gusta como ella menea. Yan, tagpila. Tagpila, tagpila. Patayin ko. Ayan ka na naman. Ay na lang, nakalive ka na. Oo, naka-live. Papatayin ko na kasi ano, makaka-copyright. Makaka-copyright ako sa YouTube. Patayin ko na. Kaya ka